Isang gusto na, naipagma. May pakain. Yes, day. Ay, iya. Tayo pa sa anak na masakan sa lang ng boy. Why, baka bungka. Nagtaklop siya kale. Baktulon bro. Biboy yung malikok pala ah. Bala niya kayo intersection, balbala niya ba? Boy, lang bro, boy. Ay, di po. Patay ka rin. So, biboy lang, kaya experience kita.
Tansang na. Hindi to. May mani.